moments later. Hello guys! May unboxing tayo. Magandang hapon. Yeah. May mga dalawa akong kasama. So sabi ko sa kanila, huwag silang mag-ingay. Manahimik sila. So, meron tayong unboxing from US. Una, maraming salamat kay Kuya Bernie at Ate Jean ng San Diego. Ayan, maraming salamat sa pa-blessings niyo ate and kuya. Ito na. Actually guys, ito nabuksan na nila sa post office. Kasi ganito sa Nepal. Excited si Yuhan. Ganito sa Nepal guys. Pag may mga padala sa post office, Oh my God! sine-check nila binubuksan. So ngayon bubuksan natin. Oh, yan. Para kita nyo ako. Actually guys, sabi ni Yuhan, buksan ko daw una yung mask. Hindi niya alam, kasi kanina diba binuksan na to sa post office. your viewers? Hindi niya alam yung mask, binili namin ito. Mask! Actually ito guys, binili namin ito kasi nga kanina wala kaming mask. So ayan, bumili kami. So sabi niya, mama, unahin mo na yung mask. So, ito na guys, yung mga padala sa akin nila ni Ate Jean. You can already see. Una, yan. How many bags do Mama? Woohoo! Yan. So, meron ako Is this PSG, right? coach bag. Yan. Salamat Ate Jean. And Kuya Bernie. Teka lang. Yan guys, oh, meron sa loob. Tag talaga nila sa loob. Kanina, ganda ng kulay guys. Oh. Yan. Yan. Yehey! Tsaka meron siya sa loob na ito. Ano kaya ito? Socks! I know this is No. This is mine. this is for me. Wait, this is not yours. Ayan na pag t-shirt si Deepak hindi makantay. This is mine daw. Wait, California! this is for me. Ayan, sandali. Ang ganda ng kulay. Thank you, Ate Jean. Alam mo talaga. Yan na guys, oh. Yan. Salamat, Ate Jean. Suotin ko na nga ito. I will wear this one. This is fit for me. You have to. Nasuot tayo ng t-shirt, guys. Ayan, Ate Jean, kasya sa akin. Hindi akong mga ano dito, guys. Oo, nandito istorbo sa akin. So, ayan, sinuot natin. Yan. Yan. Ay, nakatingin sa akin. Sama ng tingin sa akin, hindi pa. Tapos, isa pa. Suotin ko rin yung isa. Another one! Yan, for sure, this is mine also. What is this? Yan. Sandy Dim. Kasi yung kulay. Ate Jean told me about the color also. Yan, San Diego. Yan. Thank you, ate. Nakatingin sila dalawa sa akin. Okay. Not for me. I know for who is this? Me. For Johan. Oh, what? Yan, San Diego. Yan. Alam ko ang mga kulay na sinasabi ni Ate Jean sa akin. Siyempre, alam ko rin para kanino ito. For Papa. This is for Deepak. Yes! Okay, this is yours. And this is for you. Yung dalawa, What guys. is Papa? Let me get confused. And this is for Ama. Sorry? Shawl. Ayan, oh. Gagamitin ko ni Ama. Siguro pagpunta siya ng Amerika, babalik siya. Salamat, Ate Jean and Kuya Bernie ulit. And then, syempre meron. Kipling. What? Kipling bag. Thank you, ate. Ayan, oh. Tsaka ano nga sa loob? Ayan, napadala siya sa akin. Vaseline. Lip Lip balm. therapy. Ayan. Thank you, ate. Kuya Bernie ulit. Apat yung matanggap ko. Ayan, tamang-tama to sa akin. I think this is... Yung dalawa guys, nag-antay yung Hershey! Siya yung makantay. Oh my God! Then, M&M's! Ayan. Tapos, M&M's! Meron! Ano nukso? Ayan. And then, nagbibiro lang si Iwan guys. Tapos, wow! Baby Ruth! Uy! Ayan. Toblerone.
Maraming salamat, Ate Jean and Kuya Bernie. Maraming salamat again. Thank you sa pa-blessings mo. And syempre meron pa, guys. Tama lang yung size. 9 West. Yan. May sling bag. Ayan, oh, sling bag. Ganda, guys, oh. Ano? Wow. So, ayun, guys, ang mga natanggap ko. 3 bags, chocolates. Tapos, yung, yung mga damit to. So, again, maraming salamat. Ate Jean and Kuya Bernie. Dhanyabad. Ayan ang pangalan. To Ama. Yan. May pangalan talaga para kay Ama. Thank you at enjoy na naman si Johan. Maraming chocolates, bags, at sa t-shirt. Ang ganda ng kulay. Can I eat Hershey's? Thank you, ate. Can I eat Hershey's? Yan, maraming salamat. Kaya natin to kay Ama. Hindi niya alam, may scarf siya. So, ayan. Busy si Ama, guys. Mami. Yan. Ama yan. Meron sa ate gift. To Ama. Ama? Yeah. Lord, thank you. Thank you daw. Ayan. Darahin sa labay ni. Yan, bigay niya ka Ama. Thank you, Ate Jean. Kuya Bernie ulit. Ayan, oh. Ka Ama, oh. Yan. Hello guys, thank you. Namaste. Yan. Open na, open, mami, open. Oh, open. Shawl. Nice. Ramro. Ay, Amerika dyan eh. Kasi ay order dam. Basta. Try niya. Nice, so beautiful. Ramro. Maria. Thank you. Yan. Thank you, Jean. Thank you, Churo. Churo. God bless you. Ramro, mami. Ramro. God bless you. Thank you. Salamat. Thank you, Yuan. Sinod din yun, guys, oh. Thank Come you. here, B. Ayan, oh. Thank you, Tita Jean. Thank you, Tita Jean and... Thank you, Tita Jean and... Come here. Thank you. You can see